Morning mga kaluto! Kumusta kayo dyan? Welcome back to my YouTube channel. Mga kaluto, kung hanap nyo ay simpleng lutong ulam, watch na kayo sa YouTube channel ko, Kalutong Bahay Recipe. Dito po lahat simple. Simple ang sahog, simple ang luto, pero masarap. Abot kaya pa ng bulsa. So mga kaluto, mag-restart po tayo sa pagbukas ng sardinas. Ang lulutuin pala natin ngayon ay Sisig Sardines. Sisig na sardinas. Okay, magbubukas po tayo ng dilata. Nagamit po tayo ng 6 na sardinas. Ito pa po yung iba. Ngayon po ay i-drain naman natin yung tanggalin natin yung sauce ng sardinas. Ayan, ganyan. Ganyan. Sasalain nyo lang mga kaluto. Tapos pagkatapos niyan, kukunin natin yung pinakalaman ng sardinas at ipiprito natin mga kaluto. Okay, tandaan nyo mga kaluto, ipiprito natin yan mamaya. So ayan, natapos na natin yung 6. So nga pala mga kaluto, ang ingredients natin sa sisig na sardinas ay sibuyas, siling haba, siling dabuyo, garlic, at sa pangprito natin gagamit tayo ng butter. Ayan po, butter. Meron din pong paminta yan, tsaka betchin. Okay, tsaka mayonnaise, tsaka itlog. Kaya dito na tayo sa pagbalat ng ganyan lang. So habang dinidrain natin yung sardinas, tinatanggalan natin ng sauce. Tayo po ay maghihiwa-hiwa ng pangsahog. Ganyan lang po paghiwa mga kaluto. Ganyan lang po ang pa-cubes. Yan, mas sulat ito. Lang mga kaluto.
Yan, dito na tayo sa sili. Sili haba. Mga kaluto, tapos na. Okay mga kaluto, iinitin na natin ang kawali. Tapos na natin i-drain yung sardinas. Ito po ay ipiprito na natin. Lalagay na natin prito muna natin yan. Lagyan natin sa sardinas. Yan. Hayaan lang po natin, palulutuin natin. Hayaan muna natin prituhin ng mga 10 minutes. Ayan mga kaluto, naprito na natin yung sardinas. Ngayon po ay magsusutay na po tayo. Ito na yung pinaka sizzling plate natin kasi wala tayong sizzling plate. Okay, magsusutay na tayo ng garlic. Ganda na pagkaprito natin. Ito po ay prinito natin sa butter. Onion. Lagyan natin ng konting olive oil. So ayan, hayaan lang po. Hayaan natin mag golden brown. Ayan, ganyan lang po kasimple ang Sisig Sardines. So ilalagay na po natin ang siling haba. Sabay na natin ang siling pula. Lalagyan natin ng black pepper or paminta. Lagyan natin ng konting asin. So ganyan lang, halo-halo ulit. Lagyan natin ng itlog. Yan. So, mix lang natin. Yan. Okay, wait natin ng 2 minutes. Okay, ngayon luto na siya. Luto na yung itlog. Ngayon, lalagyan na po natin yung prinito nating sardinas. Yan po. Yan, ganyan lang po. Wala tayong sizzling plate kaya dito na lang natin nilagay. Pwede naman, kahit ano naman.
Ganyan lang. Haluin lang ulit natin. Lalagay na natin ang mayonnaise. Okay, yan, nilagay na natin ang mayonnaise. Ayan po, nilagay na natin ang mayonnaise. Hahaluin po natin ulit. Hinaan natin ang apoy. Nilagay na natin yung mayonnaise. Nagmamantika na siya. Sa huli po ay lalagyan natin siya ng itlog ulit. Sa ibabaw naman. Yes, siya. Yan yung pinaka-toppings niya. Yan po, ganyan lang po kasimple ang pagluto ng Sardinas sisig. Okay mga kaluto, tapos na po ang ating niluto. Yung Sisig Sardines. Okay? By the way mga kaluto, don't forget to subscribe, like, and share. At pakihit na rin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod nating video. Okay? Shoutout nga pala sa Bicol, sa Gubat National High School, Batch 89, at sa Gubatnon kami group, Halina Elementary School, at sa teachers and principal. Shoutout sa inyo dyan. Shoutout din pala sa mga OFW natin. Alam ko mahirap kasi dati rin akong OFW. Pero tiyaga at tatag ng loob, dasal, at ingat lang sa araw-araw. Okay mga kaluto. Tapos na po siya mga kaluto. Thank you for watching. Bye. God bless.